Bilisan nyo. Huwag na kayong lilingon pa. Si Koy, huwag kang babagal-bagal. Oras na pumula ang langit, ibabalik eh ulit lahat ng mga aswang na nakita nyo nung nagdaang gabi. Kaya ito ko yun ang pagtakbo nyo. Sambit itong si Zed. Eto na nga. Eto na pinaka mabilis kong takbo. Nakita mo namang hirap na nga ako eh. Sige na, mauna na kayo. Bilisan nyo at isama mo na itong mga pasahero ko. Minuto na lamang ang nalalabi ay sasapit ng muli ang Noche de Muerte. Kaunting takbo na lamang din ay mararating na nila ang bahay ni Larestel. Ang kaso nga lang, labis na ang pagkapagod at panghihina nila Chikoy at ng mga kasamahan nito dahil nga sa magdamag silang nakakulong sa hukay. Wala pa silang tulog o kain man lang. Pagkagayon pa man ay buong sikap nilang tinatakbo ang papunta sa bahay ni Larestel. Zen, bilisan nyo! Gapin na! Anong nangyari? Akala ko pa eh, sabi mo walang magpapakapayani. eh. Eh, sino-sino kasamahan mo? Kita na nila Japet itong kaibigan niya at ang mga kasamahang estudyante. Ngunit hindi niya napansin si Tricoy na nasa may pinakalikuran nang marinig na nila ang malakas na pag uugong sa kabayanan. Hudyat ng pagsapit ng gabi. Hindi pa man nakakapasok sa bahay ni Laristel itong sila Zed, ay natambangan na sila ng tatlong tiyanak na nagmula pa sa ilalim ng lupa. Tila doon itong nagtago mula sa nagdaang gabi ng pananalakay. Nakagat nitong tiyanak ang isa sa mga lalaking istadyanting kasamahan ni Chikoy eh, kasunod ng pag-atake pa ng dalawang tiyanak sa iba. Diyapit! Ang sibat! Akin na! Bilis! Agad na sumugod sa labas si Ram. Tangan ng kanyang kwintas at ang dalawang sibat na nasa kamay niya. Mabilis na iniabot nito kay Zed ang isa. Kasabay na magkasama nilang inatake itong mga tiyanak. Kailangan nilang mapatay ito bago pa man makarating ang mga aswang sa kanilang bukirin. Dahil kapag naabutan sila at oras na nasa labas pa sila nito ay katapusan na nilang lahat. Patay na ang dalawa sa lalaking estudyanteng kasama nila. Sumuot sa loob ng tiyan nitong dalawang kalalakihan ang maliliit na tiyanak at kinain mula doon ang mga lamong loob nila. Walang pagpipilian sila Zed kundi ang saksakin nitong mga tiyanak papatago sa tiyan ng mga nakahandusay na bangkay. Pumasok na kayo, bilis! Kami nang bahala dito. Zed, ay ka lang ba? Isang tiyanak na lang ang nawawala. Palingali nga sila Zed. Pero hindi nila mahanap kung nasan napunta itong isa pang tiyanak at nangangamba sila na baka magawa nito makapasok sa bahay. Zed, tulong! Tulong! Ang sakit! Ang sakit ng puwet ko! Berisan nyo! Sigaw ni Chikoy na natataranta nang makita niyang nakakagat sa pet niya itong nawawalang tiyanak. Ang ginawa nitong si Chikoy sa labis ng pagkainis niya sa hanimaw na ito ay bumelo siya ng pagtalon at papaupong sumalampak sa lupa dahilan para mapisat itong tiyanak. Nang maialis na nitong si Chikoy sa pakahagagat sa kanyang puwet itong tiyanak at nang maitayo siya ni Zed ay mabilis na itinarak ni Ram ang kanyang sibat dito sa ulo ng nilalang. na kayo! Ano mang oras ay eh, sasapitin na ng mga aso ang bukid na ito. Chikoy, halika na! Kayo mo maglaad nagawang makapasok nila Zed. Kasama ang isang lalaki at isang babaeng estudyanteng pasahero ni Chikoy. Halos pigil hininga si Denise habang nakamasid mula sa loob ng bahay. Balak pa ba sanang magsalita ni Japet nang makita nito si Chikoy. Pero sumenyas na lamang si Zed na tumahimik sila. Gawa ng dinig na nila ang mga alulong at pag-angil ng nasa labas na nila lang. Saktong na pagkakasara lamang ng pinto Naroon na ang mga aswang na naglalakad at kita nila itong mula sa butas ng pinto na may sarot na nagpapabalik-balik sa lugar nila. Tila kasi rumihistro sa pandinig nito yung mga sigawa nila at maghihiyaw ng mga tiyanak. Kaya naman panay ang pagpapaikot-ikot nito. Subalit hindi niya lamang magawang makalapit dito sa bahay dahil nga sa mga bawang na nakapaikot makikita na bukod sa mga nagdaang mga nailagay na bawang, mabuti na lamang ay habang wala pala sila Zed sa bahay nila Ristel, naisipan ni Ram na magtanim ng bawang paikot sa bahay na may intensyong buhayin ito at palakihin. Alam niyang malakas ang halimuyak ng bawang pati ang dahon nito oras na mabuhay ang mga tanim niya. Kalauna naman ay umalis na itong sarot dahil nga sa hindi niya masagap kung nasaan ba ang pinagbulan ng ingay sa paligid. Tanging mga paghiyaw na lamang ng mga paparating na aswang ang madidinig. At dito nga, e eh bahagyang nakahinga sila chikoy na labis ang pagkahingal. Dagdag mo pang duguan ang pwet niya dahil nga sa kagat ng tiyanak, kaya agad siyang tinulungan nila Denise at nitong si Miliel upang malapatan ng panlunas gamit ang mga diniktik na bawang at iba pang halaman para sa sugat nito. Marahan ang mga pag-uusap at maraming katanungan sila Zed sa kung papaanong nabuhay si Chikoy na nakita pa nilang nakabiti na noong papatakas sila mula sa bahay ng aswang na si Tata Reden. Maging si Chikoy ay tila tulala din sa mga kaganapan. Panay lamang ang pagtitig niya sa mga naroroon habang nakadapa at iniinda itong sakit ng sugot niya. Sa kabutihang palad naman ay may mga halamang gamot sila Milyel na alam nilang mabisa pangontra sa kamandag ng laway ng isang tiyanak. Mga kaalaman sa medisina na minanapan nitong si Miliel mula sa kanyang mga magulang. Teka, manong chikoy, papaanong buhay ka at saka anong ginagawa mo dito? Lagsama ka pa ng mga mabibiktima ng asong dito. Ano bang nangyari doon sa bahay ni Tata Reden? Pagtatanong nitong si Japet kay Chikoy, Mamaya mo nang na ang tanungin si Manong Chikoy. Hindi mo ba nakikitang hirap siya dahil sa sugat niya? Ikaw talaga chapit. Panaging wala sa lugar ang pagtatanong mo. Ang maputi pa, magbantay ka na muna dun sa pinto. Baka mamaya eh, nakikinig na sa atin yung mga aswang dahil sa ingay mo. Saway naman ni Denise sa kasamahan niya. Hinayaan na muna nilang makapagpahinga itong si Chikoy habang itong dalawang kasamahan naman ito ang tanging dalawang estudyanteng nakaligtas ay tulala. Binabantayan nila Zed dahil baka bigla na lamang mawala sa sarili at magwala sa loob ng bahay. Delikado sila kapag nagkataon. Alam kasi ni Zed na kasalukuyan ay nasa pagkabigla pa itong dalawa at oras na matauhan ito ay maaring mataranta sila. Ayaw nila Zed ang makuha ang atensyon ng mga halimaw sa labas. Samantalang sa kabundukan naman, sa kasagsagan ng pagdating ng mga aswang sa bayan ng Pueblo de Ibalnon, tahimik ng pinagmamasdan nila Alex ang pagdaan ng mga aswang. Kita nila ang mga naglalaki ang mga paan ng kapring aswang na dumadaan malapit sa kinaroroon na nila. Lantad sa kanilang mga mata kung papaano bang hinahablot nitong mga aswang na kapre ang mga aswang na tumatakbong malapit sa kanila. Kaya naman ang ilan sa mga halimaw ay iwas dito. Nasa kabilang ibayo sila at pabor naman ito kina Alex. Mas kaunting aswang ang napapadaan sa kanilang pinagtataguan ay mas malaki ang tsansa nilang makaligtas sa gabing iyon. Kita din nila ang paglihis ng mga aswang dahil nasa sa bawang na nararoon. Kaya naman napanatag ang kanilang kalooban bagamat nanginginig nga dahil sa labis na lamig. Pigil ang pagsasalita ng lahat ng naroroon at kahit nga ang paghinga nila ay pilit nilang inaalalayan upang marahan lamang na magawa ito dahil nga sa tila ba kahit ito ay nakakalighan ng labis na inay lalo pa at ninenerbiyos sila. Sa kuweba naman ay naroon papalapit ang mga aswang at hindi nga malaman nila Daphne kung papaanong may mga tao pa rin sa dulo ng kuweba. Dahil nga sa nagpapabalik-balik itong mga aswang sa loob at sa kaibuturan ng kuweba at alam nilang sa dulo ang tungo nito. Tila ba bukod sa kanila ay may mga tao pang nakatira sa dulo. Ang nakakapagtaka lamang eh kung bakit hindi ito lumalabas ng kuweba sa tuwing sasapit ang umaga para maghanap ng makakain man lang o ng armas. Katulad nga ng ginagawa nila. Kaya naman nabuo ang mga paghihinala sa isipan ni Daphne na kung ano ang nasa dulo nito. Maaari kayang kung tutunguhin nila ito ay makakasumpong sila ng mga pangkonsumo at mga bagay na magagamit nila upang makaligtas sa mga aswang. Kasi walang palya sa pagpasok itong mga aswang patungo sa dulo at kapag babalik naman ito, eh may mga bigbit ng tao mula doon. Binalak ni Daphne na ipaalam ito sa mga kasamahan sa susunod na araw sa kaning makabalik sila Alex. Habang nag-iisip si Daphne ay nakarinig sila ng pagkatok sa tarangkahan. Boses ng isang babae na humihingi ng tulong. Alam nila Daphne na imposibleng normal na tao ito dahil nasa papaanong naroon ito sa labas at hindi pa sinasalakay ng mga aswang. Ang ikinakabahala lang nitong dalaga ay bakit alam nitong may tao doon. O di kaya eh, baka naman sinusubukan lang nito kung may sasagot mula sa kabilang panig. Kagaya ng dating bili nila Pedro, walang naglakas ng loob na sumagot o buksan man lamang ang tarangkahan. Alam nilang malaki ang posibilidad na patibong lamang ito ng mga aswang at hindi nila magagawang isakripisyo ang buhay ng mga naroon sa loob ng kanilang pinagtataguan para lamang sumugol sa isang babae na posibleng ang pakay lamang ay kainin sila. Daphne, matulog ka na muna. Kailangan natin ng lakas para sa kinabukasan. Kami na muna ang magbabantay at nakatulog naman na kami kanina. Sige na, Gigisingin ka na lamang namin kapag dumating na ang grupo nila Pedro. Pangihikayat ni Dong isang babae na nagnangalan ng Beatrice. Simula kasi nang makapasok sila sa kuweba ay wala pang maayos na tulog itong dalaga at panay pagpikit lamang ng mata ng kakaunting minuto ang nagagawa niya. Naisip niyang tama itong kasamahan niya. Isa pa ay eh, nakakaramdam na din siya ng pagod sa kanyang isipan at tila ba hindi na maayos ang kanyang mga pagpapasya dahil nga sa kulang na sa pahinga ang kanyang utak. Sanamat sa inyo. Sige, matutulog na muna ako pero siguraduhin niyong walang magbubukas ng tarangkahan hanggang sa hindi sumasapit ang umaga. Pili nito sa mga kasamahan at nagtungo na nga ito sa isang sulok sa kanilang kuta. Nagkubli ito sa dalawang batong nakaharang sa bandang gilid ng kuweba. Nais niyang maging sigurado na ligtas sakaling magkaroon ng aberya sa kanilang pinagtataguan at dito ay nakatulog ng mahimbingan talaga. Lingid sa kanyang kaalaman, isa sa mga naroroon sa loob ay tila ba tinakasan na ng katinuan at naapektuhan na ng sobrang lala dahil nga sa mga kaganapan. Namatay ang kanyang asawa sa pagtakas nila mula sa mga aswang na humahabol sa kanila. Kita niya mismo ito kung paanong kinain ng isang ulo na lumilipad nga sa kuweba. At dahil nga doon ay tila ba iniisip nitong lalaki nasumunod na sa kanyang asawa pero ang mas malala pa ay nais nang idamay ang lahat ng naroroon chumi lamang siya na wala nang gising sa karamihan ng mga kasamahan niya para magawa ang kanyang plano mabilis wag kang mag-alala susunod na ako sa iyo alam mo isasama ko silang lahat para naman masaya tayo diyan kung sang man araroon kaunting tiis na lamang Inantay nitong si Damian na makatulog ang karamihan sa mga naroroon sa kweba. Sa kanya gagawin ang kanyang balak, ang pagbubukas sa tarangkahan upang imbitahan ang lahat ng mga aswang na napapadaan. Walang kamalay-malay ang lahat sa posibleng napapalapit na sakuna. Abala sa mga pagmamatsyag itong sila Beatrice sa may tarangkahan. At wala na doon ang babaeng kumakatok. Hindi nila nasubaybayan pa ang babaeng ito kung nasaan na habang si Damian naman ay marahang lumalapit sa kung saan naroroon yung bukasan ng tarangkahan, kung saan naman ay may nakabantay na dalawang dayo na abala sa pag-uusap ng marahan. Tangan ng isang kutsilyo ay marahang lumapit itong si Damian at ginilitan itong isa sa mga lalaking bantay. Kasunod ng pagsalakay doon sa isa pang nasa kabilang gilid. Mabuti na lamang at nagawa nitong mag-ingay upang matawag ang atensyon ng mga kasamahan niya. Mabilis silang nagsilapit at pinaikutan itong si Damian. Ito ay upang mapigilan ang paghawak ng mekanismo upang mabuksan ang tarangkahan. Nahihibang ka, ba Damian! Anong ginagawa mo? Gusto mo bang mapahamak ang lahat ng narin ito? Ibaba mo yung kutsilyo mo! Lumayo ka dyan! Utos nitong si Beatrice. Narinig ko ang asawa ko. Dinatawag niya na ako isasama ko kayong lahat para masaya. Hoy, <laughs> mga swang, nandito kami sa loob. Halika kayo at Malakas sa sigaw nitong si Damian. Isa sa mga lalaking naroroon ang nagtangkang marahang lumapit sa likod nito. Wala na silang pagpipilian kung ganoon ang gusto ni Damian ay hindi sila maaaring magbulag-bulagan. Isa sa kanilang batas ay oras na maging banta ang isa man sa kanila sa kaligtasan ng nakararami ay itataboy ka mula dito sa pangkat o kung walang ibang pagpipilian kamatayan ang sasapitin mo. Kailangan kumilos ka agad dahil nga sa kung magpapatuloy sa pagsigaw itong si Damian alam nilang hindi maglalaon ay pagpipiestaan sila ng mga aswang lalo pa at wala silang matatakbuhan sakaling masira ang harang. Mag-iisip bang Adam yan. Ipapahamak mo ang lahat ng naririto sa ginagawa mo. At saka, patay na ang asawa mo. Hindi mo siya maibabalik sa ginagawa mo ito. Sa tingin mo ba'y natutuwa ang asawa mo sa mga ganyan? Pilit na kinukumbisi ni Beatrice itong lalaki. Ang kaso nga lang ay tila ba malabo na ang mga balak niya dahil nga sa kaganapang iyon, desidido na itong si Damian na magpakamatay kasama ang lahat ng naroroon. Magtigil ka. Hindi mo alam kung ano ang nararamdaman ko. Hindi pwede kami lamang ng asawa ko ang mamatay. Sisinod ako sa kanya. Sisiguraduhin kong isasama ko kayo. Ni isa sa inyo eh. Wala man sa asawa ko nung lamurin siya ng aswang doon sa may bukana ng kuweba. Tanawin lamang kayo. Mga walang puso. Oras na para makagati ako sa inyo. Muling pagsigaw nitong si Damian. Ngunit nang ma itong muling sisigaw ay bigla itong pinalo ni Daphne ng kawi sa ulo dahilan para mawalan ito ng malay. Nagising si Daphne dahil sa sigawan at habang ang ilan ay natataranta at nagdadalawang isip na salakayin si Damian. Hindi naman nagdalawang isip o hindi nag-alinlangan si Daphne. Natutunan niyang sa mundong iyon, oras na magdalawang isip ka at mag-alinlangan ay tiyak ang katapusan mo. Huwag kayong magdadalawang isip. Tandaan nyo, ang prioridad natin ay ang kaligtasan ng mga nakararami sa atin. Marami nang namatay sa atin, kaya huwag nyo nang hayaang maubos ah, tayo dito. Nasa labas ang mga kasamahan natin at itinataya ang buhay nila para sa kaligtasan din natin. Kaya gawin nyo naman ang parte nyo. Itarin nyo na itong si Damian. Aantayin natin si Pedro kung anong magiging hatol nila matapang na sambit ni Daphne. Nakatulong sa kanya ang pagtulog. Naging malinaw na muli ang kanyang isipan at naging matino ang kanyang mga pagpapasya. Nakatingin sa kanya ang lahat. Mula sa iyakin at tulalang babae ay naging matapang at nakakatakot itong si Daphne. Bungo na rin siguro ng mga pinagdaanan niya mula pa lamang noong nasa bahay sila ni Aling Saling hanggang sa mapadpad sila sa Pueblo de Ebalnon ito ang mga nagpatibay sa dalaga. Maya, maya nga ay narinig na nila itong mga aswang na unti-unti nang naglalakad papasok sa dulo ng kuweba. Kasunod ng ideya sa isipan ni Daphne na sa kinaumagahan nga ay tutuklasin nila ang looban upang mawala na itong mga paghihinala niya at mga agam-agam sa kung ano ba ang nasa loob ng kuwebang iyon. Samantala, sa panig naman nila Alex na noon ay Kumukuha pa na ang pangamba dahil nga sa mga ilang ilang maliliit na aswang na lamang ang napapadaan sa kanilang lugar ay nagawa na nilang mag-usap kahit pabulungan lang. Pedro, sa tingin mo, kamusta kaya yung mga nasa kuweba? Maasaan ba natin yung mga kalalakihing iniwan mo doon? Nakahalan ako para sa kaibigan ko si Daphne baka kung mapahano na siya doon eh. Lalo pa at doon patungo yung mga aswang. Ano ba kasing mayroon sa kuwebang yun? Parang paboritong puntahan ng mga aswang. Labis na nababahala itong si Alex dahil wala siya sa tabi ni Daphne at labis na siyang natatakot na matulad pa itong kasama niya sa nangyari kay Ina. Wala siyang nagawa para tulungan ito. May ilan naman na maasahan sa kanila sa tingin ko kung masyadong iniisip ang kaibigan mo, natiti akong maayos lang siya. Babilis mag-isip si Daphne at iyo ko na hindi siya papayag na basta-basta na lamang makain ng aswang. Ang isipin mo, e eh kung tatagal ba itong pinagtataguan natin, lalo pa at tatlong oras pa namang nakakalipas. Nang mag-umpis ang gabi, may ilang oras pa tayong bubunuin. Tugon itong si Pedro, nang maya maya naman ay nakaramdam sila ng mga lagitik sa batuhan. Biglang na ang lahat. Nag-uumpisa ng muling umulan at ang agad nilang naisip ay tiyak na malulusaw ang mga putik na inilagay nilang pangharang sa mga butas ng batuhan. Kung magkagayon, ay malalantad sila sa mga nasa labas at ang mas malala pa. Wala silang takas at tiyak na may mamamatay sa kanilang sampung magkakasama. Nang magumpisang matuklap ang mga putik at unti-unti ay nagkulay dugo ang paningin nila dahil sa pulang kalangitan. Maging ang mga bawang na inilagay nila ay isa-isa nang iniaanod ng tubig at nawawala. Nang maya-maya pa ay nakakita na sila ng isang pares ng mata na nakasilip doon sa kanila. Sa labis na pagkataranta ng mga naroroon, ay napatakbo itong apat sa mga kasamahan nila at kumaripas nga ang papunta sa kakahuyan at kung saan man na malayo sa aswang. Para lamang makatakas dito. Labis ang pagkatakot nila sa nanilisik na matang nakasilip sa kanila. Ang kaso nga lang, nang lumabas sila mula sa butas, ay sila ang naging punteriya ng lahat ng aswang. Nawala ang atensyon ng may-ari ng mga malalaking mata sa butas at nagumpisang habulin itong mga nagsitakbuhan tanging anim na lamang ang natira kasama ni si Pedro at si Alex at apat pa sa mga kalalakihan. Madali kayo, ilatag niyo yung mga telang nakuha natin. Bilis! Utos ni Pedro. Ang ginawa nila ay dahil nga sa malakasang ulan, ginamit nila itong makakapal na kumot na tila bagawa sa mga balat ng hayop. Ipinangsaklob nila iyon sa pag-asang ito ang makatutulong sa kanila upang hindi sila malapitan ng aswang o hindi sila mapansin. Abalas sila habang itong si Alex naman eh, panay ang pagdurog ng mga bawang sa ilalim ng kumot. Kung magagawa nating balutan ng amoy ng bawang ang ilalim ng kumot na ito, ay masigurado tayong makakaligtas kaya tulungan nyo na ako. Matalas ang pangamoy ng mga aswang na yan kaya wala sa kanila ang ulan na ito. Tiyak na kapag naamoy nila ang karne natin eh, matutuloyan tayo dito. Habang abala sila Alex, itong apat na tumakasaman ay napunta sa ilog kung saan ay agad na tumalo ng dalawa. Ngunit na natiling nasa may mapuno ang dalawa nang dahil nga sa hindi sila marunong na lumangoy at takot sila na baka lumubog pa sila sa tubig at tuluyang malunod. Ang kaso nga lang, sa likod ay naroroon na ang kurakpaw. Agad itong hinablot yung isa habang itong kasamaan naman ay napalundag na lamang sa ilog dahil nga sa kahit hindi siya marunong lumangoy na isang makalayo dito sa halimaw. Dahilan para makalikha siya ng ingay dahil sa kakahingi niya ng tulong dito sa dalawang nagtatago. Nang mapansin naman siya ng isang ulong pugod na lumilipad. Kagaya ng nilamon ng kurakpaw, itong lalaki namang nagpapaanod-anod ay tinagit ng isang ulong pugot at pinag-agawan sa ere. Itong mga ulong pugot ay literal na malalaking ulo na nasa may dalawang metro ang lapad at may mga pakpak na nakaposisyon sa mga tenga nila. May sungay at iisa lamang ang malaking mata na halos kalahati ng ulo ang sakop at may malaking bunganga. Buong sikap namang nanatiling nasa halamanang parte ng ilog itong dalawang nagtatago habang nagpapalutang-lutang doon. Sa pag-aakalang ligtas na sila, ay napahinga sila ng maluwag at sa parehong pagkakataon ay biglang lumitaw sa harapan nila itong aswang na may matatalas na ng ngipin na tila ba mga kababaihan dahil nga sa makikita ng dalawa ang napakagandang hubog ng mga katawan nitong nilalang at kung nakatalikod nga ay naggagandahan talaga Akalain mo mga dilag subalit pagdating sa mukha nito ay walang kasing pangit may mahaba at matutulis ng ngipin at itim na mga balat, maging berdeng mga mata. Sinulaki lamang ito ng mga normal na babae. Ang kaso nga lang eh, ang mga bungangan nito ay malawak na magkakasya ang dalawang kamao ng tao. Walang habag na pinagsasakmal nito ang dalawang kawawang dayo. Ito ang aswang na sagumayon. Isang wangis ng babaeng may napakagandang hubog ng katawan at napakagandang boses na may kakayaang mapighani ang mga kalalakihan na may pagnanasa. At kapag napasa ilalim nga ito sa kanilang hipnotismo, sa kanila ito lalantakan. Ang mas nakakatakot pa, hindi lamang ito namamalagi sa tubig dahil maging sa lupa ay epektibo ito sa pagtugis sa mga pagkain nila. Isang bagong uri ng aswang na tiyak na makakasagupan nila Alex sa paglipas ng araw. Bakit kasi umalis pa yung apat na yun? Hindi ba nila alam na malaki ang chance nilang mabuhay kung kasama nila tayo? Nasa atin pa mga bawang eh. Napailing naman si Pedro. Sa labas ay dinig nila mga sigawan ng mga dayo. Mga bagong salta sa Pueblo di Ibanon. Alam nilang isa-isa na itong nilalapa. Samantala, sa kabayana naman. Sa labis na kaguluhan. Mula naman sa portal ay tila ba may dumating na bagong pag-asa. Kagaya ng mga bus na dala nila Chikoy, dumating ang tatlong naglalakihang tangke at dalawang military truck na kahit tulad sa isang KM-25 na uri ng mas pinatibay na sasakyang pang militar dahil sa mga metal na proteksyon nito. Pero kahit sila ay tila na sorpresa. Huwag kayong mataranta. Magsihanda kayo. Bukang hindi lang mga rebelde ang makakalaban natin dito. Mga bata, tatandaan nyo ang bala ay para sa katawan namang nakalaban. Sigaw ng isang lalaking makikita sa uniforme nito ang pangalang Lorenzo. Ito ang tila na namumuno sa kanilang pangkat at pumosisyon nga itong pabilog sa may portal at inihanda ang mga armas. Itong tatlong tangke naman ay nakaposisyon na at nakaasinta ang mga armas nila sa mga paparating na rakbad at kapreng aswang. Nakita kahit sa kalayuan dahil sa laki nito. Kapitan, nakahanda na po ang lahat. Nakaantapay na po ang mga kasamahan natin sa hujat nyo. Ano mang oras eh. Handa na silang lumusob. Uy ka ng isang babaeng militar na nagngangalang Sanchez. Sa hudyat nitong si Lorenzo, ay magkakasunod na pinaputukan ng mga militar itong mga aswang. Labis ang lakas ng makabagong armas nila na sana ay susubukan pa lamang nila sa kauna-una ang pagkakataon sa giyera nga laban sa mga terorista sa kanluran. Pero kaiba sa mga ordinaryong dayo, kalmado ang mga militar at organisado ang pagkilos nila. Bagamat ang ilan ng mga kasamahan nila ay nagagawang mahablot ng mga aswang, lalo ba nito mga ulong pugot ay nanatili silang nasa formasyon at unti-unting umaabante patungo sa bulwaga ng bayan. Dahil nga dito, ang iilan sa mga dayong kasunod nila na lumabas sa portal ay nagawang maprotektahan laban sa mga aswang. Maging ang mga kapre ay walang laban sa kanilang mga tangke. Ang kaso nga lang, kalaunan ay haharap sila sa katotohanan na mauubos din ang kanilang mga bala kung magpapatuloy ang pagdagsa ng mga aswang walang titigil at walang pagpapakita ng takot. Inihanda kayo sa ganitong mga sitwasyon. Kaya patunayan yung nararapat kayong tawagin mga makabagong bagong pa. Patayin natin kung ano man ang mga halimaw na yan. Solido ang utos ni Lorenzo. Habang tinitiyak ng lahat ng tao na naroroon na ayos ang pormasyon nila, itong si Sanchez naman ay mabilis na sinusuri ang sitwasyon at kung saan ba ang posibleng nilang maging base oras na masupin nila itong mga aswang papalad lamang sila na dumating sila sa pueblo, na papasikat ng araw kung kaya't kakaunti na lamang ang mga narorong aswang hindi nila naabutan ang piyesta ng mga aswang isang oras na lamang kasi ay muli nang sasapit ang liwanag at nang magbukang liwayway nga ay tumigil na ang pagulan madami sa mga militar ang nakuha ng aswang ngunit madami pa din ang natitira sapat upang makapaghanda sila sa susunod na pag-atake ng mga nila lang na ito. Samantala, sa bahay nila Ristel. Tama bang narinig ko? Natiti akong mga putok ng baril yun ah. Hindi basta sa basang baril ang narinig ko. Alam kong matataas na kalibri yun. Sa layo natin eh, magawang makaabot ito ng sabog. Posible kayang naputol ang pagsasalita nitong si Zed nang sumingit si Japet. Mukhang may narigaw ng mga militar sa Pueblo, Zed. Maliligtas na tayo. Pagkakataon na natin para makaganti sa mga aswang na yan. Kailangan nating mapuntahan ng mga militar oras na sumikat ang araw. Sabik na sambit naman itong si Japet. Ang kaso nga lang ay muling nagsalita itong si Zed. Nagkakamali ka, Japet. Kakailanganin nila ang tulong natin. Naisim mo ba na kung narito sila, ibig sabihin eh, wala rin silang paraan para makabalik dahil sa hinigop na sila ng portal. Ang ibig sabihin lang noon eh, kung ano lamang ang dala nila, ayun lang ang magagamit nila. Ilang linggo pa bago matapos ang Noche de Muerte. Sa tingin mo ba eh, sasapat ang mga dala nilang armas at bala para masupil ang lahat ng aswang? Pero kung makakaligtas sila sa gabing ito, ay mas lalakas ang pwersa nating mga dayo. Tiyak na kung magagawa natin silang makausap para makapagbuo tayo ng estratehiya laban sa mga aswang ng Noche de Muerte. Eh, matatapos na itong pagtatago natin. Madaming naglalaro sa isipan ni Zed. Mga bagay na nais niyang masubukan at nais niyang maimong kahit dito sa mga militar. Mga bagay na natutuhan niya mula sa paglalaro niya ng mga online games bilang isang solo player. Mga bagay na posibleng magligtas sa mga dayo hanggang sa dulo ng buwan. Ang kaso nga lang, isa pang problema ang paparating. Walang iba, kundi ang konseho na pinamamahalaan ni Gafur. Lingid sa kaalaman ng mga dayo, sila Gafur mismo ang dahilan ng pagkakabukas ng portal. Ginamit nila ito upang kumuha ng mga alay o sakripisyo sa katauhan ng mga dayo. Ito ay upang ialay sa mga aswang upang manatili ligtas ang mga residente. Hindi napapansin nila Zed na tanging ang mga dayo lamang ang sinasalakay ng mga aswang at ito ay dahil sa mga markang naghihiwalay sa kanila at sa mga residente. Iba ang mga simbolong nakatatak sa mga residente sa braso nila at iba ang mga simbolong nakatatak sa mga dayo sa kanilang mga kamay. Ngunit hindi pa itong napapansin nila Zed mga kasama. Sa hindi inaasang pangyayari ay tila may nakapasok na pwersa ng mga dayo na may kakayahang labanan ng mga suwang. Kailangan may sa agad natin ito bago pa man makaabot ang mga ito sa primordial na mga suwang. Tiyok na malalagi sa alanganin ng ating bayan kapag nagkataon. Nasa kasalukuyang pagpupulong sa ilalim ng bayan ng Pueblo Tibalnon ang mga miyembro ng konseho Kasama na din itong si Tata Estel. Umiiling-iling na lamang ito. Batid niyang hindi mananatiling tahimik ang mga kasamahan niya at gagawin nito ang lahat upang mawala ng kakayahang manlaban itong mga bagong tayo. Malalim ang pinag-ugatan nitong Noche de Muerte at sa loob nga ng gusali sa ilalim ng bayan ay makikita ang mga makabagong armas na mula sa mga napakaraming dayo na nagawang patahimikin ng grupo ni Lagafura. Nang konseho ng Pueblo de Ibanon. Ito ang dahilan kung bakit ni isang epektibong armas ay wala sa bayang iyon dahil sa nakadesenyo ng ganoon ang Noche de Muerte, alinsunod sa mga primordial na aswang, mga pinuno ng aswang. Ito ang mga pinakaunang uri ng aswang na lumitaw sa mundong kasalukuyang kinasasadlakan nila, Zed. Data Estelle, noon pa man ay hindi kinapabora sa mga gawain ng ating konseho kaya hindi mo na kailangan pong manatili para sa pagpupulong na ito. Maaari ka nang umuwi sa inyo at magtimpla ka na lamang ng kape. Baka may mga matutulungan ka pang dayo na parating. Sige na, umalis ka na at may mga kailangan pa kaming pag-uusapan. Utas nitong si Pinunong Gafur sa matanda. Hindi nagtitiwala itong si Gafur kay Tata Estel dahil nga sa malapit ang loob ng matanda sa mga dayo at ito lamang ang tangi sumusuway sa utos ng konseho. Ipinagbabawal kasi ang pagliligtas sa mga bagong salta. At ang batas nga ay tulungan lamang ang mga matitirang dayo sa bawat pagtapos ng gabi. Ngunit itong si Tandang Estel ay pilit ngang isinasalba ang mga dayo hanggat sa makakaya niya kahit noche de muerte pa man o hindi. Dahil nga dito ay nawala ng balanse ang mga proseso ng kanilang bayan. Ba't nawa na ng mga bataala mga batang iyon? Malakas ang kutob kong sila ang mga itinakda. Sila ang nasa propesiya ng tatlong mandirigma. Bulong ng matanda sa serili habang naglalakad itong papaalis sa pagpupulong. Lingid kasi sa kaalaman ng mga dayo, ang buong bayan ng Pueblo de Ibanon na nakikita nila sa uipabaw ay pawang mga huwad na kabayanan lamang upang maitago ang totoong bayan na nasa ilalim nito. Sinaunang istrukturang iniingatan ng mga taga-pueblo at ng konseho kapalit ng mga dayong sakripisyo sa mga aswang ay eh ang pananatiling matibay ng kanilang bayan lalo na laban sa mga karatig bayan nila ukol sa hidwaan ng mga teritoryo. Konektado ang mga daan sa ilalim sa mga kabahayang nasa ibabaw. Isang buhay na buhay na pamayanan sa ilalim na malayo sa banta ng mga aswang. Ito ang katotohanan at malagim na sekreto ng pueblo. Sekretong bawal na isiwalat ng kahit na sino mang residente ng bayan dahil sa katumbas nito ay ang kanilang buhay Ilan sa mga residente nga lang ay nananatili sa itaas kagaya ng mga magsasaka katulad na lamang nitong si Restel dahil sa iyon ang kanilang trabaho at iyon ang pinili nilang buhay Oras na manirahan kasi sa ilalim ay kailangan nilang sundin ang lahat ng utos ng konseho At dahil nga sa itong similyel ay dayo lamang sa pueblo at hindi maaaring manirahan sa ilalim ng kanilang bayan ay pinili na lamang nitong si Ristel na ipagpalit ang kanyang karapatan upang makasama ang asawa. Sa tingin ko, eh kailangan nyo talaga makausap sa lalong madaling panahon ng mga sinasabi nyong militar? Kailangan mauna kayo bago pa sila pinunong gafur. Basta, magtiwala kayo sa akin kung gusto nyo at kung sa tingin nyo eh talagang matutulungan tayo ng mga militar na yan. Eh, kailangan yung makumbinsi sila na dito na lamang sa bukid ko magtungo at magtayo ng kanilang base. Kailangan masabihan nyo sila na huwag nang tatanggap ng ano pa mga alok mula sa bayan. Bahagyang malabo ang mga sinabi ni Ristel para sa grupo pero itong si Zed naman ay tila ba nagkakaroon na ng kutob lalo pa ng sambitin nitong kailangan nilang mauna bago pa ang grupo nitong si kaya naman, nag-organisa na ng plano itong sila Zed kasama si Ram at Japet. Ram, Japet, tutulak tayong patungo sa bayan sa unang pagliwanag. Ihanda niyo yung mga bawang natin at saka Ram, huwag mong yung medalyon mo ah. Baka kailanganin natin eh. Ginong Ristel, maraming salamat sa impormasyon. Alam kong may dahilan kung bakit hindi niyo direktahang masabi sa akin kung ano ang dahilan pero alam kong may tamang oras para dyan. Ang mahalaga eh, maabot namin ang mga bagong dayo at mabigyan ng impormasyon bago pa man makausap ni Gafur. Palak ni Zed na siguraduhin maisasama niya ang mga militar. May permiso na siya mula sa may-ari ng lupa. Kaya naman naisipan niyang malaki ang tsansa na magiging paborito sakaling magtayungan ng base militar itong mga bagong dayo. Isa pa, ay hindi mawala sa kanyang isipan ang bagay tungkol sa pinuno ng pueblo. Ano ba ang itinatago ng bayang iyon at tila ba labis ang pagkabahala at takot nitong si Ristel, higit pa sa takot nito mula sa mga aswang. Nang mapalingon naman siya sa braso ni Ristel, ay nakita niya nga ang simbolong napansin niyang meron din ang mga tagabayan. Ngunit wala si Miliel. Sa kabila nito ay pansamantala niya nang iniwaglit ito sa kanyang isipan at kagaya nga ng mga sinabi niya ay may tamang oras para sa mga sikretong ito. Zed, siguraduhin mo lang na makakahingi tayo ng baril sa kanila ah. Tingin mo pa bibigyan tayo ng mga yon? Tanong nitong si Japet. Mukhang malabo yan. Eh, sa mga nasaksayan nila dito, itiyak na sisinupi nila ang lahat ng mga armas na maaari nilang magamit. Eh syempre gusto na rin nilang mabuhay. Pero ikaw ba Zed, ano bang iniisip mo? Ano bang balak mo oras na makausap natin sila? Tanong naman itong si Ram. May punto itong binata. Malaki ang posibilidad na hindi sila payagang makahawak ng armas dahil nga sa unang-una ay mga estranghero sila. Hindi agad-agad na magtitiwala ang mga militar. Isa pa ay sa kanila nitong si Gafur. Mas malaki ang chance na pagkatiwalaan ng mga militar ang pinuno ng pueblo kesa sa kanila na mga dayo din. Isa pa eh, mga minor de edad lamang sila. Mga bata sa paningin ng iba. Magkagayon pa man ay nahais sumugol nitong si Zed at subukan ang kanyang naisip na paraan. Hindi ako sigurado. Pero mas mabuti nang subukan natin kaysa naman manatili tayong tunga nga lamang sa bahay ni Laristel. Basta maging handa kayo at iba ang pakiramdam ko sa bayang ito. Tila may itinatago sila na ayaw na malaman nating mga dayo. Chapit, Huwag kang hiwalay sa amin at saka oras na naroon na tayo sa bayan eh. Huwag na huwag kayong magsasalita, malino ba? Wag na kayong magtangkang magbigay ng impormasyon sa kahit kanino man at baka mapahamang pa tayo. Lalo na huwag niyong sabihin kung nasa saan tayo yung nakatira. Inulit pa ito ni Zed, maging isa kasama niyang si Ram. Naunawaan naman ito ng dalawa at kahit nga may pagkamatigas ang ulo nitong si Japet, Oras na magseryoso si Zed ay alam niyang kailangan niyang sundin ito kung gusto niya pang mabuhay. Alam niyang sa kanilang lahat, si Zed lamang ang may pinakasabat na karunungan at karanasan, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Sana lang maging maayos ang lahat. Sana nga eh, matulungan nila tayo. Eh nakakapagod ng makapaglaban sa mga aswang ng tayo-tayo lamang. Yaman din lamang na papunta tayo sa bayan bakit hindi natin sanglitin si Tata Estel sa bahay niya? Para naman makibalita tayo. Baka saan may impormasyon sila tungkol kila Daphne. panghihikayat pa si Ram sa mga kasamahan niya. Kaya naman ang magliwanag nga, agad nang lumabas itong sila Zed habang si Chikoy naman eh wala pa ding malay dahil sa mga gamot na ipinainom sa kanya. Zed, mag-iingat kayo ah. Kapag maaananganin kayo eh, huwag niyo nang isugal pa ang buhay niyo. Bumalik agad kayo dito. Bili naman itong si Denise. Dahil nga sa may distansya talaga ang bahay ni Laristel mula sa bayan. Samantanang sa bayan naman, sa panig ng mga militar. Ayos na ba ang lahat? Sanchez, hinahan ko ng ulat tungkol sa mga casualties natin. Maganda kayo. Mag-scout kayo sa area. Kailangan nating mahanap ang pansamantalang papagtatayuan natin ng base. Tila yata hindi tayo makakabalik ka agad-agad sa pinanggalingan natin. Agapan niyo mga subotan at ito naman mga mga sibilyan ay eh, isiguraduin niyang secured ha. Hindi eh, natin alam kung anong uri ng mga tao ang nasa lugar na ito. Sige na, let's move. Weekend itong si Lorenzo kaya naman nagumpisa ng magsisakay ang mga kasamahan nito pati na din ang mga dayong nailigtas mula sa pananalakay ng mga aswang. Sa tulong ng mga ipinadala niyang scout upang matingnan ang paligid, Nakita nga nito ang bukas na daan patungo sa malawak na bukirin na pinakamainam upang matayuan ang base. Samantalang itong si naman ay nagumpisa na sa kanilang pag-oorganisa ng plano kung papaano nilang lalapitan ng mga dayong militar upang magawa nilang makumpiska ka ang mga armas nito at madis nga ang grupo dahil nga sa alam nilang malaking banta ito para sa kanilang buong ritual sa Noche de Muerte. Labis ang pag-iingit nilang magkaroon ng hinala ang mga ito at mapornada pa nga ang kanilang plano na pagsupi sa grupo ni Lorenzo. Maghanda kayong lahat. Paantayin lamang natin kung ano ang planong gagawin ng mga dayo. Walang lalapit sa kanila. At huwag niyong pagsasabihan ang tungkol sa... Ano man tungkol sa Noche de Muerte. Tingnan natin kung ano ang mga susunod nilang hakbang upang mapag-aralan din natin. Alam kasi ni Gafur na walang maglalakas ng loob sa... Mga dayong naroroon at nagtatago para lamang sumadya sa bayan at puntahan itong mga bagong tayo. Alam niyang ingat ang lahat ng ito para na rin sa kanilang mga kaligtasan. At sa buong pag-aakala niya na lubos ang tiwala ng mga ito dahil sa mga sinabi niya noong nagdaang pagpupulong. Lingi din sa kanyang kaalaman ay nag-uumpisa ng maunawaan ni Zed ang mga kaganapan. Japet, Ram, oras na makarating tayo sa bayan. Kailangan kong pumunta kayo sa bahay ni Tandang Estel. Alamin niyo ang lahat ng mahari niyong malaman mula sa kanya. Magkita na lamang tayo sa may aklatan ng bayan. Mas mabilis magagawa ang mga pakay natin kung maghihiwalay tayo ng dalawang grupo. Uulitin ko, huwag kayong maglalabas ng impormasyon. Lalo pa sa mga nadiscovery nating panlaban sa mga aswang. Masyadong delikado ang sitwasyon. Hindi natin alam kung sino ba ang mapagkakatiwalaan natin sa bayang ito. Malinaw ang lahat ng mga nasambit ni Zed sa kanyang mga kasamang si Ram at si Japet. Magandang araw sa inyo mga kabantay. Kung nakaabot ka na sa parteng ito ng video, siguro po ay nagustuhan nyo ang ating kwento. At kung magkagayon po, sana po ay makalambing naman sa inyo at makapagsubscribe kayo sa ating channel. Pakiclick na rin po ng notification bell at piliin natin ang all sa option ito para manatili kayong updated sa ating mga kwentong inilalapag. Huwag din po natin kalimutang mag-iwan ng komento kung ano po ba sa loobin natin sa mga nangyari at naganap sa ating kasaysayan ngayon. Maraming maraming salamat at balik na po tayo sa ating kwento. At nang makatapak nga sila sa bayan ay humiwalay na itong si Japet at Ram kay Zed. Dahil nga sa unahan ay natatanong na nila itong mga militar Napapalabas na ng sentro. Grabe! Ang nanaki pala ng tanki nila! Yan siguro yung narinig natin kagabi. Tingnan nyo oh! Eh, nagkakotay-kotay yung mga aswang dahil sa mga baanan nila. Mukhang matinding laban yung nangyari ah. Zed, sige na, ikaw ng bahana dyan ah. Aandahin ka namin sa may aklatan. At sa mga sunod na sandalinga ay nanatili si Zed sa labasan ng bayan. Kung may pinakamainam na lugar para makausap ang mga militar ay sa labas ito ng bayan, malayo sa mata ni Gafur. Alam din kasi ni Zed na sa ganitong kalaking grupo ng militar ay hindi naman magpapadalas-dalas ng galaw ang mga taga Pueblo at pag-aaralan muna ito. Pero nakatingin sa hinaharap si Zed, mga posibilidad na maaaring mangyari kung mauuli siya ng pagkilos. Nang makalabas ng sentro ng Pueblo ang mga militar, Marahang naglakad si Zed sa gitna ng daan at sakto naman na ang sasakyan nila Sanchez ang naharapan niya. Kung kaya't agad naman itong huminto. Teka, ikaw binata, anong ginagawa mo dyan? Nagtatangka ka bang magpakamatay? Iyakit yung ngayon binatang yan dito, bilis! Utos nitong dalagang opisyal ng militar Agad naman pumanhik si Zed sa tulong nitong isa pang babaeng militar na inahabot sa kanyang kamay. Maraming salamat, officer. Huwag kayong mag-alala. Dayo din akong kagaya nyo. Narito ako para sa mga impormasyong kailangan nyo tungkol sa lugar na ito. Sa ngayon eh, magtungo muna tayo sa parting yun na malapit sa bundok. Nakahanda na ang lugar doon para sa basing itatayo nyo. Kulat ang mga militar maging si Sanchez sa mga sinabi nitong binata. Wala sa itsura nito dahil nga sa mukha lamang itong isang mayamang lalaki na laki sa layaw. Ang dating ni Zed para sa paningin ng mga militar ay isang bagito lamang. Pero hindi sila makapaniwala na tila ba alam na nito ang lahat ng plano nilang gawin. Napataas ng kilay si Sanchez sabay tanong sa pangalan ng binata. Mukhang hindi ka lamang basta-bastang batang pakalat-kalat ah. Ako nga pala si Sanchez. Sino ka ba tanong kailangan mo sa amin? Uwi ka nitong opisyal sabay kamay sa binata. Samantanang sa bundok naman ay matagumpay na nakaligtas sila Alex. Uy Alex, gising na dyan. Umaga na. Abay, paano mo nagagawang matulog sa gitna ng ulan kanina at saka sa mga aswang? Abay, kakaiba ka din pala. Ali na at tiyak na nag-aalala na mga kasamahan natin sa kuweba. Iniisip ko pa nga kung ipapaliwanag sa kanila ang tungkol sa apat na nahiwalay sa atin. Kamot ulo itong si Pedro dahil nga sa putikang pinagtataguan nila inagawa eh pang matulog nitong si Alex dahil na din sa labis na pagod niya. Basensya ka na Pedro, eh hindi ko na malayang nakatulog na pala ako. Tara na, nagugutom na din kasi ako eh. At saka gusto ko na maligo. Ang katigatin ng katawan ko dahil sa mga putik na to. Nang paglabas naman nila sa pinagkakataguan nila dahil nga sa umaga na eh, kampante na silang maayos ng lahat. Subalit naroon ang dalawang sagumayo na kumain sa mga kasama nila sa ilog. Nasaan yung tao na ito at napakaganda ng mga itsura nito na agad niyang nabigahan maging sila Pedro at Alex. Kaiba sa mga aswang na lumalabas sa gabi ng kamatayan Itong mga sagumayon ay mga aswang na naninirahan talaga sa bundok na iyon at gumagala anumang oras nilang naisin. Sa madaling sabi, hindi ito takot sa araw maging sa bawang man o ano pa mga mga pangontra. Ang kaibahan lang nito sa normal na tao ay hindi ito marunong magsalita. Pedro, bukang mga bahiyay nitong dalawang dalaga. Nila ba umurong yung mga dila nila? Eh, siguro takot sa aswang no? Ang mabuti ba eh, isama na muna natin sa kampo natin. Ano? Ano sa tingin mo? Tanong nitong si Dudong. Isa sa mga kasamahan nila na nakaakbay na nga sa isa sa mga sagumayon. Teka, ba'y susubukan lang ako? Lumapit si Pedro habang hawak itong mga bawang at nang walang naging reaksyon nitong dalawang sagumayon, ay napanatag ang kalooban nitong grupo. Inakala nila na tao lamang ito. Aring mga residente ng pueblo. O maaring mga bagong dayo dahil nga sa wala pa silang ano pa mang marka. Matapos nga ito ay naglakad na silang papabalik sa kuweba kasama ang dalawang peligrosong aswang na nasa katauhan ng mga nagagandahang dilag. Walang kaalam-alam ang mga kalalakihan na nagdala sila ng halimaw na maaaring pumaslang sa kanilang lahat. Samantalang sa loob ng bayan naman, habang ang ilan sa mga dayong nagpaiwan at hindi na sumama sa mga militar ay naroroon at kita nila na inaakay na ng mga kasamahan nitong si Pinunong Gafur. Sila naman ni Japet ay pasimpleng pumasok na sa bahay ni Estel. Magandang umaga po sa inyo, Tata Estel. Mabuti naman po at maayos po kayo. Eh, kamusta po kayo dito? Sambit ni Ram. Ah, wala pa din kayong pinagbago, Tata Estel. Matanda ka pa din po. <laughs> May pagkain po ba kayo dito? Nasaan na po yung apo nyo? Sambit naman tong si Japet na agad na siniko nitong si Ram. Ano ko ba? Nakalimutan mo ba yung bili ni Sid? Umayos ka. Baka naman mapahamak pa tayo dito sa daldal mo. Saway nitong si Ram. Masaya ako at nakita kong ligtas kayo. Kamusta mga kasamahan nyo? Eh, nabalitaan ko nga mula kay Alex na nakuha na daw ng aswang si Ina. Sila na lamang ni Daphne ang buhay, kasamang mga bagong tayo, at naroon nga silang naglulungga sa kuweba sa bundok. Eh, kayo, kamusta pa kayo ng grupo nyo? Gulat sila Ram na chapet, lalo na dito sa narinig nila. Inaasahan naman nila na maaaring mangyari ito pero hindi nila lubos maisip na agad-agad pala. At hindi nila inasahan na si Ina ang unang mabawala. Kailan pa po ba napunta dito si Alex? Maayos naman po kami nila Zed kasama si Denise. May isang butihing residente po ang nagpatuloy sa amin. Eh, naparito lang po kami para makibalita sana. Nakita po namin na may mga militar na dayo ah. Sa kanila po ba nang galing yung mga putukan kagabi? Hindi namin nakalain na magagawa nilang patayin yung mga aswang. Sambit ni Ram. Intensyon ito na malaman kung ano nga ba ang totoong nangyari noong nagdaang Noche de Muerte. Ah, militar pala ang tawag sa kanila. Eh oo, nasa aksayan ko nga kung papaano naglabas ng mapaminsalang mga, mga pasapok yung malalaking sasakyan nila. Eh, kahit yung mga rakbat at aswang na kapre, eh walang nagawa sa kanila. Pero duta ako na magagawa pa nilang tumagas sa mga susunod pang pag-atake. kung ako sa inyo eh, mananatili na lamang akong... Nakatago sa kumupkup sa inyo. Eh mas ligtas kayo doon. Walang may na bagan sa inyo kung makikihalubilo kayo sa mga tinatawag yung militar. Napaisip naman ang dalawa sa mga tinura ng matanda. Mukhang may nalalaman itong matanda na ikinababahala niya. Napaisip sila Japet na maaari bang may masamang mangyari sa mga militar kaya sinasabi ito ng matanda sa kanila. Bukod doon ay wala nang sinabi pa itong matanda at inabutan na lamang sila ng makakain at sinabihan na kailangan din nilang bumalik sa kanilang pinagkakataguan matapos ang pagkain nila dahil sa magiging magulo daw ang bayan sa mga susunod na araw. Ram! Japet! Kailangan niyong mag-ingat! Hindi lahat ng nakikita niyo ay totoo! Panatilihin niyong malapit sa inyo ang mga lahat ng taong mapagkakatiwalaan niyo! At wag na huwag kayong makikinig sa sino pa mang mula dito sa Pueblo. Sige na, bilisan nyo ng pagkain at umalis na kayo bago pa magkayo makita ng ibang mga tao. Eh, sa likod bahay na lamang kayo dumaan. Mabilis na wika ni Estel. Lito man ay pumayag at sumunod na lamang itong dalawa at dumaan nga sila sa likod bahay nitong si Estelle. Sunod ay nagpunta sila sa aklatan kung saan naman naroroon itong apo ng matandang bantay. Wala pa din doon ang kanyang lolo. Hindi alam ng bata kung anong nangyari sa kanyang lolo. Pero nang banggitin naman itong sila Japet ang pangalan nila Zed, ay nagtiwala naman ang bata at pinatuloy nga sila. Dito sila maghihintay sa pagbabalik ni Zed. Ang binatang kasalukuyan niya ay lula ng sasakyan ng militar at nakikipagpalitan ng impormasyon kay Sanchez. Napipinto na ang paglitaw ng katotohanan sa Pueblo de Ibanon. At kaunting mga araw na lamang ang nalalabi bago malaman kung sino ba ang kalaban at sino ang biktima. Mga kabantay, itutuloy po natin ang kwentong ito sa susunod na kamanata. Pansamantala po ay puputulin muna natin ang kwentong dito. Ipagpaumanhin niyo po kung naantala po ang ating pag-upload kung napapansin nyo po kasi ay eh, bumababa po ang view ng ating channel at sinusubukan ko po muna sanang makabawi dito. Dahil nga kung magpapatuloy po ang pagsadsad dito eh, alam nyo na po, baka mapilitan po tayong waling magtinda sa kanto. <laughs> eh, ito po kasi ang ginagawa natin para sa araw-araw ay -araw, eh, may magamit tayo. Full time narrator po kasi ako at dito po tayo umaasa sa simpleng mga pangangailangan natin. Kaya naman po mahalaga sa atin ang bawat view. At bawat hindi nyo pag-skip ng mga ads nito. Sana po ay matulungan nyo po ako para naman pumuling umunlad ang ating channel at maging masigla ito. Ito po ay sa pamamagitan ng inyong pag-share ng ating mga kwento maging sa mga Facebook accounts nyo. At pag-like na rin po sa mga videos natin. Isipin nyo po kung sa bawat taong manono o makikinig sa ating kwento ay pipindutin nila ang like. Eh, malaking bagay na po yun para sa akin. Pakicomment na din po ng hashtag ang bantay para naman po alam kong kaisa ko po kayo sa ating paglalakbay sa bawat kwentong ating inilalahad. Alam ko pong kung sama-sama po tayo eh wala naman pong imposible diba. Mahal ko po ang ating channel at hanggat maari po ay eh, nais ko pong makapaglapag ng kwento sa araw-araw upang mapakinggan po ng ating mga kabantay na alam ko pong araw-araw ay -araw eh, nag-aabang sa ating bawat istorya lalo na po ang mga nasa malalayo. Ito lamang po ang nagsisilbing libangan nila, lalo na po sa kanilang pangungulila. Hanggang dito na lamang po muna ang aking kwento at muli po ay magkarinigan tayo sa susunod ating upload. Ito po ang inyong bantay. Muli po ay saglitang shoutout muna tayo sa ating mga supporters mula sa iba't ibang panig ng mundo. Unang-una na po sa tatlong nating mga channel members na sila Miss Jubel Conahap, kay Miss Julian Ann Ganaron Kawano at, at, kay Nilo Merdihia Luzah. Sila po ang ating mga tatlong channel members. Sa tulong po nila ay nasosoportahan din nila po ang ating mga adikain dito sa channel na to. Pagkagayon pa man po ay maraming salamat din po sa mga sumusunod. Sila Lilibet Dairit, kay My Song and Me, Hugot sa Atibapa, Angeline Lekayan. Azil Gamban, Elisa Gatus, Agnes Hanse, Jolly Makasikit, Carlione Michael, Neri kay Azil Gambona, Lan Lacambra, Corazon Nepe, Jose Estiller, Assorted Love Hurts KSA, kay Joy Reyes, Tagku Summer Bloom, Diego R. Masinas, kay Francesca Luna Dalson ng London or Dal Dalston ng London, Rosie de Besa, kay Sir Ed Uy, Henry Tayas, Condesa ng Norte kay Mistisay po, Maria Elena de Ramos, Liping Magiting Canlas, Melanie Reyes, Marcelina Hore kay Lab Zay, Sina Datalio kay Zain Briggs Tramado, Julie Roldan kay Tere Balmes, kay Frederick Ohano, kay Andrade Lynn Mary Acelar, kay Janeline Breeze, Sesame Fraga, Genesis Konanan, kay Jamaica Bigtasin, VMB Glenda Janito, kay Frederick Ohano, kay Faye Guanzon, uh, Miss Teresa Ligutom, Emily Villagas, kay Secret Girl, Imelda Pasqua, kay Christiani Yani, kay Jari Aquino, kay Patrick Christian Bonador, Libas Banga Aklan, taga Libas Aklan. Kay Tita Sareno po, maraming maraming salamat since Kurab Days po ay kasama natin siya. Shoutout din po kay Nelson Yu, kay Filipina Palsario, kay Mac Arthur, Erlinda Ramos, kay Ronnie Lynn, salamat sa pakikinig, kay Kanilin Tinagnan, Tinagan, kay Beng, Ah, uh, marami salamat din sa pakikinig. Laria Nerviol. Kay Zia Saad. Thank you din po sa pakikinig. Rosie De Mesa. Na may napakahabang comment. Marami salamat po. Kay Jenny Gulosino. Kay Amy Dacalos. Giselle Tresero. Master Jade. Marami salamat din Zia. Maraming salamat din kay Mary Ann sa buko, kay Mark Paul de Borja. Thank you din po sa pakikinig Violeta Galliano, kay Mary Noll, kay Sincid Flores, kay Miss Rosana Bamigay or Mabingay, kay Christine Sarmiento. Salamat din po Kino Pagdato sa pakikinig. Uh, taga Mabini, Batangas, Thank you din po sa walang sawang suporta kay Hazel Banlot. Uh, maging kay Pauline Maria Kino. Marife Tabangin. Kay Alejandro Diaz. Kay Emily Masangkay. At sa mga anak niyang sila Michael or Mika at si Laika. Maraming salamat po sa pakikinig ng inyong pamilya. Kay Gay Mojo, Lourdes Grace Garde. Kay o Ocampo, kay Landone, marami salamat po. Kay Sagradong Antingero, marami salamat po at kalugar niya daw po yung nagpadala ng kwento na taga Katbalogan Samar. Salamat din po kay Charlie Friend Lacanaria, kay Kanilin, kay Ghost44, shoutout din kay Cherry Mukbang, kay Mar Bendoy, Maging kay Almer Miraflor, maraming salamat po. Kay Mami. Basta Mami po yung pahala niya. Maraming salamat po sa pag-comment. Maging kay Earl Signar, Flexi Balboa, kay Manyumi Kanyete, kay Glenda Lat. Thank you po kay Leonora Bona, Andrews Barbershop. Shoutout po sa inyo at sa mga ginugupitan dyan kay Mikey, kay MNE, kay Zoe PH, kay Rosana, maging kay Anika, kay Angel Remohepok, kay Doreen the Explorer, kay Giselle Tesiero. At shoutout po kay Mr. Gilbert in Tao na nagpapashoutout po sa atin, sir. Ito na po yung request nyo. At sa libo-libo po nating mga silent listeners, maraming salamat. At nawa po ay ...magkarinigan po tayo sa lahat ng mga kwentong inilalapag natin. Sisikapin po natin na sa susunod na araw ay... ...makapaglapag po tayo ng... ...episode or part 6 na po nitong... Um, ...Bertud ng Kalamansi at ang Itim na Medalyon. Abangan po natin kung... ...makakatulong ba talaga sa kanila ang mga militar o... ...kung ano bang mangyayari sa... ...grupo nila Lorenzo at Sanchez. Ang episode na ito po ay naging posible dahil po sa isa sa mga nag-comment sa ating mga listeners na nag-request na kung maaaring lagyan natin ng mga sundalo o militar ang ating kwento. Maraming salamat sa iyo sir at sana ay nakikinig ka. At sa mga susunod po eh, mag-iwan po kayo ng mga comments sa ating comment section para naman po matingnan natin kung ano ba ang pinakamainam na susunod na kaganapan sa ating kwento. Pakabangan po natin ito.